Hello guys, magandang araw. Isa na namang pinagpalang araw ngayon at dahil mayroong order ang aking amo, so may trabaho, may pera. Ayan, yan pala yung ginagawa namin araw-araw kung may order. Ayan, sweet. Yan ang siniserve namin kasama yung gawa ng kape ng mga Arabo dito. Tsaka may tinapay na siniserve namin pag nagsiserve kami ng tea. Ganyan. At saka, ang ganda ng bahay nila, no? So, ito pala yung bahay. Shout out pala sa bahay na to. Ang sobrang bait. At shout out sa katulong nito na hindi talaga tumulong sa akin. Kahit paghawak ng isang baso na maghugas na alam naman nila na busy ako. Pero thankful pa rin ako dahil may order at may trabaho, may kita, pinagpala. Kaya salamat sa mga nanonood at sana hindi kayo magsawa na panoorin. At ayan, mayroon silang gift dyan para sa kanilang bisita. Thank you for watching. Follow for more. Bye guys.